to discuss chapter 5, disbursement. So, the learning objectives are for us to state the main concepts in the disbursement of government funds. So, basically, that is the fundamental principles for disbursement of public funds. And number two, to account for different modes of disbursement. Ano ba yung mga Entry or journal entries na ginagawa ng government agencies for different modes of disbursement. First topic is the fundamental principles of disbursement of public one of public fund. This is written in PD 1445 or what we call the audit code or the state audit code of the government. Unang fundamental principle is A. All government resources shall be used only in accordance with the law and only for the purpose of public purposes. Remember that uh, yung sinasabi na dito na in accordance with the law is yung tinatawag nating gaa. Pag wala sa gaa, hindi ka pwedeng mag-disburse. So, yun yung unang, unang, fun, o uh, yun yung unang principle. Before disbursement, make it sure that it is in accordance with law. Kung wala sa ga-a, dapat merong supplemental appropriation. Kung merong realignment, dapat merong approval ng realignment o budget. Kunyari, nagkaroon na, ako uh, kunyari, um kulang na yung budget na nakalagay sa GAA is 30 million. Pero na-exhaust na yung 30 million is nasa third quarter pa lang ng taon. Ngayon, kukulangin na or kulang na yung budget for that specific expenditure. Ngayon, merong extrang budget para sa isang, uh, may ekstrang pera dun sa isang uh, pinaglaanan or isang ano, another form of expenditure ang government or another project. Ngayon, before it will be expel uh, disbursed for the ano, dun sa nagkukulang na kailangan muna ng approval. Hindi po pwedeng bibigyan ka ng pera ikaw na bahalang gumastos. Dapat in accordance with GAA. Kung ano yung budget na nakalagay sa GAA para dyan sa ano project na yan, yun lang. Hindi pwedeng sumobra. Ayan. Pagkulang, ina-assess ngayon ni DBM. Bakit hindi nyo nagastos yung budget na binigay namin sa inyo? Siguro hindi nyo na yung goals na sinasabi natin na pag nagkaroon ng budget ang isang government agency, mabibigyan ka lang ng budget if you have projects, if you have what we call MFOs or major final output. Meaning, hindi mo na gasto, siguro hindi mo na ating yung MFO mo. So, understudy yun. Number two, trust funds shall be used only for their specific purpose. eto sa ngayon, siguro hindi na mahirap i-monitor. Why? Kasi nga, remember that we have different fund clusters already, depending on the purpose ng fund cluster. Specifically, meron tayong trust fund. So, lahat ng income, expenses, about that specific purpose, dun lang kukunin sa trust fund na yon. Kung nagkaroon man ng income, kunyari ni invest natin kasi nakasa, nakalaan, nakasa, na ano, Nakalagay rin dun sa ano, memorandum doon sa agreement or dun sa memorandum kung ano man yung pinirmahan para dun sa trust fund na yon or dun sa pondo na yon. Nakalagay rin dun na habang hindi mo ginagastos, pwede mong i-invest for stocks, specific nakalagay lang stocks. So all income doon sa stocks na yon or all dividends, all uh, gains from stocks or investments is doon lang rin mapupunta sa trust fund na yun. Yun. So, it can only be used for that specific purpose. Letter C. Fiscal responsibility shall be strictly shared by all those ex exercising authority over government agency. Hindi lang po, di ba? Sabi natin, who is the uh, who is mainly responsible for government funds entrusted to a government agency. Ma'am, head of the agency. Yes, correct. Pero sa tingin mo ba lalabas ang pera ng gobyerno kung si head of the agency lang ang gagal ang gagalaw? Syempre hindi, tama? Anong mangyayari? Meron diyang pipirma for the approval of budget na sinasabi niya na ito is in accordance with the budget or it is written o uh, nakakasama to sa budget natin for the year. So si budget officer din yun. Tapos meron ding isang paper ma dyan na sinasabi, I am certifying that we uh, actually in need of that kind of expenditure that we are actually paying for this specific creditor. So, sinisertify niya yung validity ng transaction. Sino yun? Siyempre, kung sino yung nag-request or the requesting department. Yan. So, shared yung responsibility, yung tinatawag natin responsibility dito, fiscal responsibility. Hindi pwedeng lumabas ang isang disbursement o mag-disburse ng public fund na iisa ang nakapirma dyan. Dapat lahat ng required signatures is nandun sa voucher. So, makikita o i-discuss natin yun mamaya. Next, claims against government funds shall be supported with complete documentation. Ayan. In terms of complete documentation, depende yan kung anong klaseng disbursement. Meron kasing mga documentation, kunyari, ang pinag-uusapan natin is long-term construction, nagpapa construct ang government agency ng building or ng bridges. Sorry ng schools. Uh, oh, so basically, kunyari sabihin nating buildings. Siyempre, ang disbursement niyan staggered depending on the progress of progress billing. Hindi ko sinasabi dito na ang attachment sa pag-disburse para sa pagbayad dun sa progress billing is the same attachment na ina-attach mo kung ang babayaran mo ay payroll. Ang sinasabi lang dito in each disbursement, dapat complete ang documentation depending on what kind of disbursement yung babayaran or what kind of expenses yung babayaran. Iba-iba para sa payroll, para sa operating expenses, para sa capital expenditures. So magkakaiba yon. So may mga kanya-kanyang requirement yan. So ang sabi, complete documentation. Ibig sabihin po, mam, pag may kulang sa documentation, hindi namin babayaran. Yes, yun ang nasa rules eh. Yun ang nandiyan sa PD 1445. So, hindi mo pwedeng bayaran basta incomplete yung documentation. Kung ikaw mag-certify o magre-release ng pera, ikaw nagre-release ng cheque. Bakit mo i-release kung yung i-attach ia mo dun sa voucher is hindi kompleto? Sino ang sisingilin mo ngayon? Sino ang sisisihin mo ngayon? kung bakit hindi kompleto yung documentation. So, ang sinasabi, before releasing government funds, complete documentation dapat. Next, all laws and regulation applicable to financial transactions shall be faithfully adhered to, including generally accepted principles and practices of accounting, management, and fiscal administration, provided that they do not contravene existing laws and regulation kung merong mga law specific for that kind of expense, dapat finapalo. And also, siyempre, meron nga, naalala nyo, diniscuss natin yung level of authority pagdating sa law, standard, at saka sa uh, law, standard, and regulation. Siyempre, pinakamataas batas. Kung yung uh, yung uh, yung standard mo is contradicting with the practices ng nasa batas, siyempre, batas pa rin ang mananaig or siya pa rin ang gagamitin natin or siya pa rin yung ipapractice natin. So, those are the fundamental principles of disbursement. Before you disburse, dapat ito alam mo. Before ka maging budget officer, dapat ito alam mo. Emang eh, budget lang po ako. Kahit na. Before ka maging accountant ng government agency, dapat alam mo to Why? Lahat ng disbursement ng, ano, ng government agency, dadaan yan kay accountant. Disbursement it constitute all payments in cash in whatever manner pag sinabi natin in whatever manner yung in different modes kahit anong modes of disbursement basta payment example cash check or checkless or cashless payment ang tawag doon disbursement and shall, and shall always be supported by disbursement voucher kung hindi man disbursement voucher, payroll para siyempre sa uh, yung payroll ginagamit 'yan para sa pagbabayad ng sweldo. Pero all other ang ginagamit disbursement voucher. Yan. Eh paano po ba ma'am kami magbabayad? Paano ka magbabayad kung wala kang pera? Tama? Paano ba nagkakaroon ng perang pangbayad ng mga obligations ang government agency. Remember, from incurrence of obligation, syempre nag-go through na yung contract. Nag yung hinire mo na personnel, nagtatrabaho na sa'yo. Anong sunod mong gagawin? Mambabayaran ko. Paano ka magbabayad kung wala kang pambayad? So, hihingi ka muna ng pambayad. Kanino? Kay DBM. Ano yung ibibigay niya sa'yo? Bibigay niya sa'yo is what we call disbursement authority. What are are form of disbursement authority. So, eto na discuss na natin to pahapiaw ng mga nakaraang discussion. So, one is the NCA, Notice of Cash Allocation, NTA, Notice of Transfer of Allocation, TRA or Trans, or Tax Remittance Advice, NCAA, Non-Cash Availment Authority, CDC or Cash Disbursement Ceiling. Ito lahat ng to disbursement authority yan. So, i-discuss natin isa-isa. NCA is an authority issued by DBM to central, regional, and provisional provincial offices and operating units to cover their cash requirements. The NCA specifies the maximum amount of cash that can be withdrawn from a government servicing bank in a certain period. MDS regular credit, Subsidy from national government. So, tama si Hans. So, yun yung entry natin sa pag uh, pag naka-receive tayo ng NCA kung regular fund. O, sige. Number three. Ano yung entry kung ang na-receive natin is NCA for trust fund? We have. Okay, so debit, cash, MDS trust. Ang credit niya ngayon hindi na subsidy. Ang credit niya ngayon is cash, treasury agency deposit trust. Cash, Treasury Agency Deposit Trust. Naintindihan ng NCA, tapos special yung NCA debit, cash MDS special, credit, cash Treasury Agency Deposit special. Ang pinagka, ang kakaiba lang is yung NCA pag regular for NCA. Remember that it is it is issued by DBM. Next, disbursement authority NTA. It is an authority issued tina mo ha by central office to its regional and operating units to cover latter's cash, requirement. NCA is given to central Regional, branches, pwedeng ganon si NCA. Yun nga lang, eto, nagkaroon ng transfer from central office papunta sa regional or operating units. Other disbursement authority is the tax, sorry, remittance advice. Tax remittance advice is used to recognize, o una, sa libro muna ng agency or the national government agency, ano yung nire-recognize sa TRAs? the constructive remittance to BIR and BOC of taxes and custom duties withheld so dalawa daw yung nirerecord yung una yung remittance kanino kay BIR at kay BOC ano pa daw yung pangalawa constructive receipt of NCA so sa book ni government agency dalawa ang nirerecord first As if nag ka, kaya nga tawag constructive remittance? Kanino? Kay BIR and BOC. Yung nag ka from expenses, yung nag ka ng taxes, dapat magbabayad ka na kay BIR. Yun nga lang wala kang pambayad na NCA kasi net of tax yung binigay sa ni, B, ano, ni DBM. So anong ibibigay sa'yo? TRA. So anong ipambabayad mo ngayon? Yung sinasabi diyang remittance. TRA constructive remittance. kanino kay BIR or BOC Ano yung isa daw irerem i -re -re ay isa daw i -re record or nire recognize sa TRA yung constructive receipt of NCA Remember that on our first example dun sa sinabi ni uh, sino ba yung nag ano natin Sabi ni Hans pag naka ka ng NCA debit cash MDS regular, credit subsidy. Dito, wala kang na na cash. Kaya nga ang sabi sa kanya, letter B, ay ang pangalawang entry, constructive receipt of NCA. As if na mo si NCA. Pero ano lang? Pangbayad sa tax. Kaya ano ang debit dyan? Debit cash, TRA, instead of what? Cash MDS regular credit subsidy from national government. So, yun ang pinagkaiba ni Tax Remittance Advice at saka ni NCA. Sa Book of National Government Agency. Sa book naman ngayon, nung pinag mo, kanino ka ba nag -remit? Kay BIR or kay BOC. Sa kanya ka nagbayad. Since nagbayad ka sa kanya ng tax, ano yung nakolek niya sa'yo? Ma'am, TRA po yung nakolek sa amin eh. So, anong entry kay BIR? constructive receipt of tax. So, debit, cash, TRA, credit, income tax. Instead na Instead na makareceive ka ng cash, ang nareceive mo, cash TRA. Kanina yun? Kay BIR. O, sa book naman ni BTR. Ano yung nire-record ni sa book ni BTR? yung constructive receipt of taxes and custom duties remitted. Yeah. Siyempre, iba, ibibigay yun ni BTR sa kanya, ay ni BIR. ireremit yun, di ba? Sabi natin dun sa chapter 4, in every collection, tama? In every collection, it should be remitted. When collected, iririmit mo. Since nakakolekta ka BIR, ireremit mo yan ngayon kay BTR. Eh, anong i-remit mo kung wala kang perang na-receive? Kaya nga, constructive receipt of taxes na ni-remit. Kaya anong entry dyan ni, BI, ni BTR? Debit? Subsidy to National Government Agency Credit Cash TRA. So, yan yung sa TRA. Next is the Non-Cash Availment Authority. Non-cash availment authority is authority issued by DBM to agencies to cover the liquidation of their actual obligation incurred against available allotments for availment of proceeds from loans or grants through suppliers, credit, or constructive cash. May specific project ang government which is nangutang ang BTR para dun sa mismong project na yun. Ikaw, DPWH. Ikaw yung gagawa ng project. Pero sino ni nangutang ng pera? Ma'am, si BTR. Correct. BTR yung nangutang. So, nasa kanya yung pera. Nangutang siya, kunyari, sabi natin, World Bank. Or, <coughs> sa international banks. Utang siya. DB, ano, yung, ano ba yun? Uh, AUB. Oh, nangutang siya sa ganon. Ikaw, DPWH, yung galing kay World Bank, hindi naman yung didiretso sa'yo. Kay BTR lang yon. Siyempre, gumagastos ka na. BTR. Ay, BTR. DPWH. Wala kang pambayad. Kasi nandong kay BTR yung, yung pera. Ano mangyayari? If the supplier has credit, credit line or constructive, parang ganon. Si BTR ang magbabayad sa kanya. Saan galing? From the available all allotments for availment of proceeds from loans or grants. So dun babawasin, dun sa inutang ni BTR, sa ibang bangko, dun babawasin yung pambayad dun sa expenses ni DPWH. So ganun po yung non-cash availment authority. Kaya dito, sa NCA, nung naka ka ng NCA, ang naka mo, naka ka ng cash. Dito, since hindi naman naka hindi ka naka ng cash, anong mangyayari? Ano bang nangyari nung naka-receive ka ng NCA? Nawalan ka ng liability DB, DPWH. Bakit? Binayaran na ni BTR. So, anong debit? Debit accounts payable, credit subsidy from national government. Yun yung mga pinagkaiba-iba niyang mga yan. And lastly is what we called CDC. Is the disbursement authority issued by DBM to agencies with foreign operations allowing them to use the income collected from their foreign service post to cover their operating requirements. Kaya siya sinabing CDC may ceiling applicable to home. Those agencies with foreign service post yung collections nila can be used for operation. Unlike here in the Philippines, sabi nga natin in uh, in general, all collection should be remitted. Dito, pag nasa foreign post ka, bibigyan ka ng CDC, yung collection mo pwede mong pambayad ng expenses So that is CDC. But before we disburse money, siyempre binigyan ka na ng pera. Magbabayad ka na, tama? Let's discuss first the basic requirements and certification for disbursement. Ano-ano ba yung kailangang approval before maging pera yung uh, disbursement authority na yan? Una, si budget officer. Anong isi-certify niya? Isi-certify niya the availability of allotment. Two, si chief accountant, anong isi-certify niya? Certify the availability of funds and the completeness of supporting documents. Head of the requesting unit, kung saan galing o sino nagsabi na kailangan ko yung pera na yan. Certify the necessity and legality of disbursement. And last, head of the agency, approve all disbursement vouchers and payroll. Eto lang. Guys, meron tayong tinatawag na halimutan ko yung term pero diniz decentralize yung power yung approving authority idiniz sa mga different level of position depending on the amount na dapat aprobahan anong example kung rin sa isang government agency sabi natin pag-ibig fund Si pag-ibig fund, fund, marami yung pinapautang, right? Pag nagpapautang si, si pag-ibig fund, syempre, nagdi-disburse ka rin ng pera, pero that necessarily mean na expenses yun, pautang. Pero before lumabas ang pera, maraming pinag pinagsas pinag ano pinag uh, maraming pinagdadaanan yung voucher. And last non is yung approval. Yung approval po para lumabas yung pera na yon is depende dun sa amount ng ilo-loan or amount ng i-disburse. Kasi hindi po kakayanin ng isang head of the agency na lahat ng disbursement vouchers, siya ang pipirma. Why? E ilan ba ang nangungutang kay pag-ibig? Ilan ba ang nag, uh, binabayarang supplier or creditor ni pag-ibig fund? All over the Philippines. Diba sobrang dami? Ganon din on other government agency. Sobrang dami. So anong ginagawa? Dine-decentralize yung approving authority depending on the nam o the amount. May level. Kung ganitong amount, 100, ano, 0 to 100,000, oh, itong level na to, 100,000 to 1 million or to 500,000, itong level na to. 500,000 to 1 million, ganitong level. Pag ganitong amount, ah, si head of the agency na. Kasi hindi kakayanin yan. So, yun yung sinasabi dyan sa approval. Ma'am, why is it important para dun sa mga yon? Kasi ganito. Once na magkaroon ng ano, disallowance, irregularity, Illegal disbursement. Illegal transaction. Lahat po kayo nakapirma dyan sa voucher o nag-certify dyan sa voucher. Lahat po kayo is merong uh, liability, responsibility, and accountability dun sa government fund. Next. Ito na yung modes of disbursement. So, we have Three modes of disbursement. First is the check. Disbursement through checks. Two, disbursement through cash. And three, cashless. Okay? Cashless. Okay? Cashless payments. So, tatlo yun. Mamaya natin i-discuss yung number three. Discuss muna natin si number one and two. Si government agency, pwedeng mag-disburse through check. Dalawang klase yung check na ginagamit ng isang government agency. Ano po yung klase ng check na yon? A. MDS check. Ang tawag. MDS check. Number two, commercial check. Paano pag sinabi natin commercial check? Any check or authorized bank, authorized government, uh, oh, AGDB, authorized government depository bank. Yan. Any banks or commercial bank, pwede yan. Basta approve. Ni DBM, ni DOF, ni BSP, ni COA, o pwede yun. Pwede ka mag-issue gamit ang check ni, Lan, uh, ni Lan Bank, ni DBP. Um, gamit ka ng check ni BPI, BDO. Basta approve. So, yun yung sa check Si MDS check, yun yung galing sa NCA. Every time na nagbabayad ka galing sa NCA, 'di ba? Meron kang disbursement authority galing kay NCA. Nagdi-disburse ka po galing kay NCA na binigay ni DBM, only through cash or only through check or MDS check. Hindi po siya pwedeng galing doon sa account na nakalagay doon na nilagyan ng pera ni DBM or ni BTR para dun sa NCA mo. Hindi po magbay pwede magbayad dun ng cash. Magwi-withdraw ka tapos babayaran mo ng cash. Hindi po pwede yon. Babayaran mo lang through MDS check. Next is commercial checks. Sa commercial checks, ang difference ng entry niya, kunyari nagbayad ka ng expense. Sabihin natin, anong klase ng expense? Utility, anong klaseng utility? Electricity. electricity. Debit, electricity expense, credit, cash, MDS check. Right? Para dun sa MDS check. Ay, MDS check. Debit, electricity expense, credit, cash, MDS regular. Pag-commercial, ang entry nun, debit, electricity expense, credit, cash in bank, local currency, current account. Or what we called L. C, C, A. Number two is true cash. Ay, ma'am, pwede po pala kaming magbayad ng true cash? Ang government is. Discuss natin yung mode of disbursement through cash. Disbur cash, ay, cash disbursement constitute payments through cash advances, including payment out of petty cash fund, e uh, payroll, advances for travel, operating expenses, special disbursement or special expenses. Cash advances should be governed by the following rules. O, ito yung mga rules sa cash advance, ha? Tatandaan nyo. A. Cash advances shall be made only for legally authorized specific purpose. Ano-ano po, ma'am, yung sinasabing legal purpose? ng cash advance na pwede akong humingi ng pera sa government agency at i-disburse ko ng cash. Una, magbabayad ka ng sweldo. Pangalawa, petty expenses. Pangatlo, MOOE o operating expenses ng mga field offices. And last, yung special purpose. Next, cash advances other than advances for travel shall be given only to duly appointed disbursing officer. O yan. Ma'am, ako po kasi ang... ang ako po is empleyado ng isang government agency. Sa department po namin, need po namin ng cash advance kasi marami po kami binabayaran na ganito. Regular po namin na binabayaran na ganyan. So, medyo maliit lang po yung amount. So, need po namin ng cash advance. Ililiquidate na lang, ay ililiquidate, o oh, tama, ililiquidate na lang po namin every month. Or, i-re-replenish po namin every month. Yung mga yon yung hawak ng cash advance, dapat authorized disbursing officer ka. Ma'am, pwede pong ibigay ko na lang po, kunyari ako yung boss ng department. Tapos ibibigay ko na lang, o oh, ikaw, ikaw na yung disbursing officer. Pwedeng ganun? Hindi. Dapat authorized. Paano mo masasabing authorized siya? Merong official order, ang tinatawag natin minsan, special order or office order, na nagsasaad doon, na nakapirma yung mismong head of the agency, na sinasabi, o oh, ikaw Petra, ikaw ay dinedesignate ko as disbursing officer. And being disbursing officer, you are banded. Oo. Oh. Ibabang kita, magbabayad ako ng premium kay BTR na kung sakasakaling umalis ka dito or itakas mo yung pera, is may masisingil kami kay BTR. So, ibabang ka namin. Yun. So, dapat duly appointed. Letter C. Only designated disbursing officer are allowed to perform disbursing functions and only permanent appointed officials shall be designated as disbursing officer. Ma'am, JO po ako. Yung job order or contractual po ako ng isang government agency or ng department or permanent officials lang. Kahit contractual ka or JO ka, hindi pwede. Pag sinabi nating permanent, yan po yung mga regular employees. Pag sinabi nating regular employees, yan po yung may plantilia position sa government agency. Sila lang ang po yung pwedeng maging ay sorry, disbursing officer. Ano pa? Cash advances must be liquidated kailan po ma'am nililiquidate? Kunyari, ang, ang purpose nung liquid, ay nung cash advance is for payroll. Payroll yung cash advance para sa payroll. Kailan siya nililiquidate? It shall be liquidated within five days after the end of each pay period. Kunyari, ang, ang pay period natin is 15, ano, every 30 or every end of the month after 5 days, dapat ma-liquidate mo na. Yan. no so, ganon. Pag foreign naman, di ba 30 days pag local. Pag foreign, 60 days naman. 60 days upon return to Philippines. Basta, pum, ano, uh, pumasok ka na ng boundary ng Pilipinas, o, oh, 60 days na yun. Doon magsisimula yung 60 days. Ma'am, nagkasakit ako, hindi ako bumalik sa opisina. O walang pakialam doon yung opisina mo. Ang pinag-uusapan, pag foreign travel at bumalik ka sa Pilipinas, doon magsisimula. Kahit hindi ka bumalik sa opisina, basta 60 days upon return. Mamano po yung panagbabasihan. Siyempre, ang pagbabasihan doon yung, um, ang tawag dito, boarding pass or yung, ano, passport. Passport or boarding pass. Kasi wala namang ibang uh documents to um, to support yung foreign travel mo. Next, no additional cash advance shall be given to any official or employee unless the previous previous cash advance given to him is first liquidated. F. Transfer of cash advance from one officer to another is prohibited. O kunyari ako yung disbursing officer. Ako po yung mahawak ng petty cash. Nagkasakit ako or nagresign ako. Sabi natin nagresign. Hindi ko pwedeng sabi na yung katabi ko, oy sa'yo na lang kasi magre-resign na ako. Hindi po yung pwede. Yung sinasabing transfer of cash advances, hindi po pwede yon Cash advances or yung mga mga fund, yung petty cash fund, revolving fund, hindi po pwedeng i-transfer basta-basta yon Ang gagawin, kung magre-retire ako at siya ang papalit sa akin bilang or yung ka-office mo, yung magiging another, uh, bagong disbursing officer, ang mangyayari, iliquidate ili ko po muna yung cash advance ko and then mag issue ng bagong cash advance sa kanya. Yun po yung rule. Bawal yung transfer of cash advances. And last, cash advances shall not be used to encash checks or to liquidate previous cash advance. O kunyari, dun sa apat na travel ko, ang nagastos ko, ang kinash advance ko 10,000 sa so unang week. Ngayon, ang requirement para dun sa second week ko 20,000 kasi kunyari rin mayroon kang na training or whatsoever, 20,000. Yung 10,000 ko hindi ko pwedeng sabihin o oh, yung, yung, yung 10 yung yung 10,000 just sa 20, nasa akin na. Ang ibigay mo na lang sa akin 10, hindi po pwedeng ganon. Hindi po pwedeng pang liquidate yung previous cash advance. Yan is for the mode of disbursement through cash. Sa cashless cashless payment naman, una muna ay ADA or Advice to Debit Account, Electronic Modified MDS or Electronic Modified Disbursement System, Cashless Purchase Card System, Non-Cash Availment Authority and Tax Remittance Advice. So, i-discuss natin isa-isa. Ito yung disbursement through check. Tingnan mo. Oh. Pag MDS check, ang inisyo mo, ang credit mo, cash MDS regular. Yan. Pero kung commercial check ang i-issue mo, ang credit mo, cash in bank, local currency, current account. Ma'am, pwede po bang cash in bank, foreign currency? Eh, syempre hindi. Kasi nandito ka lang naman sa Pilipinas. So, local currency yung ipinambabayad natin dyan. Pag, ano, pag commercial check. So, cash in bank, local currency. Mam, pwedeng savings account? Hindi, kasi yung savings account, iba yung purpose nun. So, current account lang. So, ito yung disbursement through checks. Next, disbursement to, through cash. So, so, sinabi ko sa inyo, kahit cash yan, sabi nga, sino ba yung nag-ano sa atin? Sabi nga ni Hill, kahit cash yan, is, saan ba manggagaling yung cash? Before yan po maging cash, bibigyan ka muna ng isang MDS check. Kunyari yung petty cash fund. Sa paggawa ng petty cash fund or pag-create ng petty cash fund, hingi ka muna ng ano yan, isahan. Kunyari, ang amount ng petty cash fund mo, 10,000 galing muna yon sa MDS. So, habang nagdi-disburse ka ng, pet, ng petty expenses, o galing na yun doon sa cash. So, una muna, galing sa MDS or to grant or to record the grant of cash advances. So, debit, advances, ano-ano yung mga appropriate account? Advances for payroll. Advances to officers and employees. Advances For operating expenses. Advances for special disbursing, ay uh, you ano, know, advances to special disbursing officer. So, ito po yung sinasabing appropriate account niyan. And then, pag nag-liquidate ka naman ng cash advance, syempre, debit expense, kung ano yung mga nagastos mo doon. Pag nag-liquidate, ilalagay mo na doon yung lahat ng resibo. Nakalagay na doon yung mga nature of expenses mo. Kunyari for legal, nagpa-photocopy, transportation, mga pamasahe, yan, ganyan. So nakalagay na 'ton. Nakalagay na doon sa liquidation, credit advances. So ito yung entry for disbursement through cash. Ito naman yung para doon sa cash less. Una natin, ADA or advice. To debit account is an accountable form used as an authorization issued by government agency to MDS GSB, instructing the bank to debit a specific, specified amount from its available NCA to pay its creditor or payee listed in the LDDAP ADA. Okay. So, ADA or advice to debit. Kaya siya advice to debit. Di ba binigyan ka ng NCA ni DBM? Nasa bank yun. Anong klaseng bank? MDS, GSB. Ma'am, ano po yung GSB? Ang alam ko lang po, M, ano? MBS, ano? N, NBSB. No boy, princess, birth. E ano po ma'am yung GSB? Government Servicing Bank. Mga ano yan? Mga pwedeng land bank, or DBP. O, oh, yan yung mga government servicing bank. So, maglalagay ng pondo si BTR doon kay GSB. Ang gagawin ngayon ni government agency, magbabayad ako ng expenses. Tama, magbabayad ako ng mga liability ko. Kaya tinawag na LDDAP-ADA, ang binabayaran lang po ito, yung mga nakalistang due and demandable. List, LDDAP ha, list of due and demandable accounts payable. Pag hindi nakalista po sa LDDAP, hindi po pwedeng gamitan ng ADA. Naintindihan? LDDAP, pag nakalista lang po sa LDDAP, tsaka lang po pwedeng gumamit ng ADA, yung government agency. Anong mangyayari? mag issue po ng authorization. Kaya ang tawag dito, it is an authorization. mag issue si government agency, i-instruct si government servicing bank na sabihin na, o, oh, bayaran mo siya, i-debit mo sa account ko. Na meron dyan sa banko mo. Dun saan? Sa available NCA. Tapos, babayaran si creditor. Kaya ang debit, accounts payable, credit cash, MDS, regular. Yan po tingnan mo to ha. Tingnan mo tong entry na to. Ibalik natin dun sa check. Di ba parang ganun din? Debit, liability, credit, MDS. Yun nga lang. Dito sa disbursement through check, pwede kang bumili lang ng asset. Bumili, nagbayad ka ng expenses. Doon sa LDAP ada Ginagamit lang siya kasi nakalista po doon sa due and demandable accounts payable. That's the time you can advise to debit your account. Ito po yung entry. Parang parehas, magkaiba yung purpose. Next, disbursement through electronic modified disbursement system. The difference between EMDS and MDS. Ito, syempre, electronic. Ha? Is like ADA except the disbursement are made directly from accounts of BTR that are maintained within land bank of the Philippines. Agency subscribed with L L LBP's EMDS can make online disbursement for selected transaction. Ano po yun? Dito, sa ADA, binigyan ng pera ni DBM papun na ang NCA papunta dun sa account mo na nakay GSB. Dito, hindi. Parang parehas lang. Magbabayad ka ng utang. Pero yung account na ikikredit, instead na account mo, account ni BTR po, or i-debit, is account ni BTR. Made directly from accounts of BTR. Instead of account dito, Nino, nung agency. Yun ang pinagkaiba nila. Agency subscribe under LBP LBP's EMDS can make online disbursement. Ma'am, lahat po ng transaction pwede hindi. Selected lang po. Ang pwede sa EMDS. Next, cashless purchase card program. Yung CPC is a disbursement under the CPC system. Are made through the use of electronic card, example, credit card. But before we discuss this entry, let's discuss first or tackle the rules under CPC system. Letter A CPC purchases shall only be for specific eligible items and only for specific merchants. Eh, di ba nga credit card to? Yung credit card, sino yung, sige nga, taas ang kamay. Sino po yung may mga credit card sa inyo? Taas ang kamay. Raise lang ng hand dito. You need to participate, guys. Sino yung may mga credit card na sa inyo? Or sabi natin, mali, Sino yung may mga credit card yung magulang nyo? Dali. Yan, meron si Hil. Sabihin mo sa nanay mo, paswipe ako. <laughs> Joke lang, syempre. Meron din akong credit card. So, may mga credit card yung mga magulang nyo or some of your parents. Ngayon, syempre alam mo na yung way kung paano nagbabayad sa credit card. Punta ka kay cashier. Pag may binili ka, Instead na cash ang babayaran mo, ang ibibigay mo or ibabayad mo, bibigay mo lang yung card mo. Isaswipe mo yung, isaswipe yung card mo, tapos itcha-charge yun sa'yo. Tapos, papadala ng billing. Sino? Yung banko o yung may credit, yung may ari ng credit card, ay yung nag-issue ng credit card sa'yo, yung bank. Magpapadala sa'yo ng billing, babayaran mo si banko. Kung magkano yung due, kailan yung due date, so ganon. Basically, ganun yung way or the system or how credit card system works. Ganun din dito. Kaso, instead na, di ba mga credit card, kahit saan pwede yan, basta pwede yung ano, terminal, meron silang terminal na mag-swipe. Yung merchant na yon is merong terminal para mag-swipe ng credit card. Kasi merong iba, hindi available yung credit card. Minsan, debit card lang. Mga ganon, hindi pwede yung credit card. Dito sa CPC, sa government, specific yung merchants na pwedeng gamitan lang ng credit card. Hindi lahat. Unlike for private purposes or yung private credit card, kahit saan mo pwedeng gamitin yan. Yun dito sa CPC, may specific merchant. Merchant refers to the seller or suppliers authorized by Citibank. Kasi po ang ginagamit po dito na CPC is Citibank only authorized individual shall be allowed to use the CPC subject to monthly credit limits. Oh, so parang katulad rin sa private or in ano, sa private credit card. Merong credit limit. Pag sumobra ka na sa credit limit, oh, mag tutunog na yung terminal, hindi na po magpo through yung transaction. Ganon din po dito. Changes in credit limit or cardholders require the prior approval of the steering committee. So, meron po tayong tinatawag na steering committee dito. Yung committee na yun, yun yung nag-a-approve sino yung pwedeng gumamit, nag-a-approve magkano yung, yung, yung limit ng credit limits. Ha? Basta yun na yun. Alam mo na yun. Li, eh, yung credit limits. Siya yung nag-a-approve. So, any changes, dapat approve muna ni committee agency official who approves the CPCR jointly accountable with the card with the cardholders. Ibig sabihin yung steering committee na nag na nag-approve na ikaw o oh, ikaw Poncio Pilato na may oh, bigyan ka ng credit card. Pwede mo yung gastusin sa mga ganitong merchant. Pag ginastos niya yon illegally, oh, ikaw na nag-approve kasama ka sa kaso. Why? Hindi kasi yun agad na mo-monitor. Unlike kung mag i ng check is specific before mag-issue ng check eh, or before matapos yung disbursement voucher, naka-attach diyan lahat ng documents. E dito, kailan lang ba malalaman na bumili? O pag meron ng billing, tama? Kailan lang ba malalaman na ginamit yung credit card? Pag may billing na galing kay banko or kay Citibank. The, P the CPC system shall comply to and shall not in any way change the existing disbursement policy and procedure prescribed under the law. So, ibig sabihin, before ka magbayad, nung binil, nung binil ng banko, di ba, nagbil yung banko kaya sa'yo, si Citibank nagbil kay government agency. Hoy, government agency, ito yung nag nagastos ni Poncho Pilato. Tama? Before mo bayaran yon, aba, examine mo muna. O bakit dito meron ditong ano, mayroon ditong cellphone. Bakit may nakacharge na laptop? 12 months? Zero interest? Bakit ganon? Ayun yung sinasabi dito. Na hindi ibig sabihin credit card kasi mas easy access yan, di ba? Sa government funds. Still, yung payment para dyan sa mga disbursement dyan ay mag, uh, mag go, go through with the normal procedure. The amount covered by the CPC shall form part of the cash advance levels of the participating agency. The CPC shall not be used to justify the increase in cash advances level of participating agency. The CPC shall initially be used for purchase of small value, non-common use items which are not available in the with the procurement service or tinatawag nating PS. Ano po ma'am yung procurement service? Isa po yung government agency. Procurement service, pag narinig mo yan sa mga government agency, PS is the other term for SM ng government agency. Si PS or the procurement service, diyan po bumibili ng lahat ng mga materials, office supplies, mga basta mga ganon. Inventory ang isang government agency. So, basically, parang SM. Doon kumukuha ng mga supplies. Doon sila bumibili. Pag wala doon, sa PS, kunyari naubusan, wala doon. Tapos nagbigay sila ng certification. O, oh, ito pong ganitong hinihingi nyo o binibili nyo is wala na sa amin. Or currently, wala po kaming ganyang level of quantity. So, anong gagawin? Si government agency, under the procurement law, pwede siyang bumili sa iba through other mode of procurement. Kasi nga, wala dun sa procurement service. Yan. Or wala kay SM. O pag tinerm ko na SM, hindi yung supermarket na pagmamayari po ni Lucio Tanba, Henry C. Basta ganon. Hindi po yun, ha? Procurement service is the SM of government agency. So, pwedeng gumamit ng CPC pag wala doon. Next, unauthorized item purchased using CPC. O, pag kunyari daw, ginamit sa hindi pwede. Shall be the personal liability of the cardholder. Kung sinong poncho pilato na pinag-issuehan mo ng card, personal liability niya po yun. Without prejudice, to the revocation of the cardholder privileges and other penalties that the participating agency may impose. So, pwedeng isuspend siya, kung ano mang nandun sa rules. Siyempre, within the rules. Hindi pwedeng gumastos siya dahil sa ganito. So, sabi mo, oh, tanggal ka na. Hindi ganun. Siyempre, dadaan pa rin sa rules. Dadaan pa rin sa procedure. Participating agencies shall immediately inform the City Bank of any discrepancy regarding items which they dispute as having been per procured using the CPC. May mga ganong instances kasi sa mga credit card companies na minsan nagbibil. Yung pala, hindi mo naman yung binili. Ma'am, na-scam po. Ah, ibang usapan yon. Ginamit po yung card kasi naalaman ng ganito. Eh, syempre, dapat i-inform ni government agency, oy, city bank, hindi namin yung binili. So, i-investigate yon. Participating Agency shall ensure the timely payment of the CPC billing. So, kung may nakalagay doon na due date para doon sa credit card, o dapat bayaran ni government agency. Because in case of delay, late payment charges shall be personal liability of the employee directly responsible for the delay. Yung nagpa-process ng pag ng pagbayad, yung nagpa-process ng pagbayad ng credit card, is personal liability niya po yun kasi hindi niya na process ng timely. The cardholder shall submit all receipts from use of the CPC to the accounting unit para syempre sa pagbabayad ng mismong billing. This shall use to This shall be used to inspect actual goods purchased and in paying credit card billings. The accounting unit shall check if the procured items are those allowed by law to be purchased using the CPC. Titingnan niya, iisa-isahin ni accounting department. O, ito yung use ng ano ah, ng special purpose ng CPC. Bakit may binili ka kang ganito? Hindi to pwede dito. So, iti-check niya yun thoroughly ni accounting department. In case, the CPC is stolen or lost. Parang yung normal na mga credit card. Pag nawawala or nananakaw, the cardholder shall immediately notify the program administrator and siyempre si City The program administrator shall determine whether the cardholder was negligent and whether the cardholder's privileges shall be reinstated or permanently suspended. So, yun po yung para sa CPC. So, ano yung entry? Siyempre, to recognize purchase of office supplies through CPC, o, oh, bumili ka. Debit office supplies inventory, credit accounts payable. Ngayon, nag-issue na ng billing. So, debit to recognize settlement, debit accounts payable, credit, cash, MDS, regular. So, yan po yung entry para sa disbursement through CPC or what we call cashless purchase card system. Yan. Next, ito naman, NCAA. Remember, yung creditor mo na nagbayad, sino nagbayad? Si BTR. So, ano sa book ni Entity? Kunyari, si book, sa, si Entity A, bumili na communication equipment kay certain supplier. Sabi natin, sa so supplier X. Entity A bought uh, communication equipment from supplier X. Worth 1 million. Entry, Debit communication equipment 1 million, credit accounts payable 1 million. It is to recognize receipt of PPE procured through direct payment scheme. Ngayon magbabayad ka na kanino kay Entity X or supplier X, sorry. Magba magbabayad ka na kay Supplier X. Anong entry? Debit accounts payable 1 million, credit subsidy. Hala, paano ko po na bayaran? Ano pong pinangbayad ko? Yun yung non-cash availment. Sino'ng nagbayad? Tingnan mo. Si BTR, debit subsidy to NGA's credit loan payable foreign 1 million. This is to recognize the replenishment made to AGSB negotiated MDS check and payments to account of the NGA. So, ito po yung for non-cash availment. Instead na ikaw yung magbayad, ang nangyari ang pinambayad mo is NCAA. San si Singilin? Si BTR na po ang si singilin. Ito yung TRA na pinag-uusapan natin kanina. So, tinan mo. Sabi nga natin, sa Book of Entity or the Book of Agency, dalawa yung entry. Yung una, yung Constructive Receipt of NCA. Yung pangalwa, yung Constructive Remittance. Noong naka ka, as if NCA debit, cash TRA, credit subsidy. Magbabayad ka na ng utang mo kay BIR or kay Bureau of Custom. Debit, pwedeng Bureau of Custom due to BOC or due to BIR, credit cash TRA. Tinan mo sa book of BIR. Siyempre, nakareceive ka ng remittance. Yun nga lang, constructive lang. Constructive receipt. Kaya debit, cash TRA, credit income tax. Tapos sa book of DTR, constructive receipt of remittance debit subsidy to ito yung ano niya no ito po yung ka kabangga niya no subsidy to syempre ikaw na naka-receive subsidy from ikaw na nagbigay subsidy to NGA's credit cash TRA. so yan po yung para sa TRA natin next natin is disallowances so patapos na tayo pero magkakaroon tayo ng exercises. Magkakaroon tayo ng exercises. So, this si refers to ano? Ito ka. niyo yung aso ko. Oh. Magpakakulit. Okay? So, this allowances refers to expenditures made by agency that are subsequently invalidated or disallowed by COA. Because they are found to be irregular. O, tingnan mo ha, ano-ano daw yung mga basis for these allowances. Una, it is irregular. Pangalawa, unnecessary yung expense. Excessive yung expense. Extravagant yung expense or unconscionable yung expense. These allowances are recorded in the books of account only when they become final and executory kailan po nagiging final and executory yung disallowance? Meron ang tinatawag na finality of decision. Yung COA. I-discuss natin isa-isa yung disallowances na yan. Or the, yung basis, yung I, U, E, E, U. I, U, E, E, U. Yeah. I Explain natin yung kada isang yung kada isang ah uh, yung reasons of these allowances ng COA. So, simula natin. Is ir irregular expenditure. Irregular expenditure sign signifies an expenditure incurred without adhering to established rules, regulation, and procedural guidelines, policies, principles, or practices that had been gained recognition and law irregular expenditures are incurred in funds are disbursed without conforming with prescribed usage and rules of discipline there are no observance of an established pattern course mode of action behavior or conduct in the in, in the inc incurrence of an irregular expenditure and a transaction conducted in a manner that deviates or departs from which does not comply with standard set is deemed irregular. A transaction which fails to follow or violates appropriate rules or of procedure is likewise irregular. Ano ang difference niya kay illegal? Di ba irregular? Ang dami, puro rules, regulation, procedures, ganyan. Pag, tanggalin, mamaya yan ah. Doon muna tayo sa illegal. Ah, yun na pala yun Irregular or Illegal Next natin is Unnecessary The term pertains to expenditures Ay, hindi, wait lang Irregular, maggawa tayo ng example Example natin ng irregular or illegal Eto. I-stop ko na share. Mag-share ako ng panibago sa inyo. Yan. Tinma tingnan nyo yung number 13 and number 14. See the difference between ill illegal and irregular. So, ito yung, yung example ng ginawa ng um, disallowance. Release of funds to non-government organization or NGO for money market placement, time deposit or other forms of investment. Bakit siya naging irregular? Kasi not in accordance with COA circular 2007-001. E ano naman po yung sa illegal? Hazard pay paid to health workers. Not aside in establishment specified mention specifically mentioned in section 1 of RA number 7305 and without proof of exposure to specific health hazardous for at least 50% of his working hours. Tingnan mo, ano yung naging basis? Ano yung naging basis dito bakit illegal? Lo. RA7305. Dito sa irregular, ano naging basis bakit na-disallow? Circular. Ano mang pinagkaiba ng circular at saka nung batas? Ito, syempre, ah uh, loto. Ga ang gumawa niyan, syempre, galing yan sa um, sa Congress. Syempre, approve yan ni Presidente. Ito, ginawa lang yan ng government agency. Rules ni COA regulation ni COA. Yan. So, irregular. Dito, illegal. So, yun yun yung example nung irregular and illegal. So, punta tayo sa another form or another another basis of disallowances, yung tinatawag nating unnecessary expenditure. This, it pertains to expenditure which could not pass the test of prudence or the diligence of a good father of a family thereby denoting non-responsiveness to the agency of service unnecessary expenditures are those not supportive of the implementation of the objectives and mission of the agency rel relative to the nature of its operation this would also include incurrence of expenditure not dictated by the demand of goods of good government and those the utility of which cannot be ascertained at a specific time an expenditure that is not essential or that which can be dispensed with without loss or damage to property is considered unnecessary the mission and trust of agency incurring the expenditure must be considered in determining whether or not expenditure is necessary. May program ang government. May mga activities. Sa program, nakasaad doon, nandun yung objective, ano yung mission, yung vision, ganun. O yung agency, nandun yung tinatawag natin na <coughs> uh, mandate, gumastos yung government agency. Wala sa mandate, unnecessary. Gawa tayo ng example. Lagay tayo ng unnecessary um, expenses. Ito meron. Share ko yung unnecessary. Construction of building and or procurement of equipment not actually needed or without any intended purpose, not put to use or use for purposes other than the intended purpose not completed and could not be properly maintained or sustained its operation. Gumawa ka ng building. Hindi ginamit. Gumawa ka ng building. Sabi, gagamitin for schools. Gagamitin for school. Gagawing classroom. Building yun na ah, mismong building. Anong nangyari? Instead of school, ginawa mong imbakan. So, nagkaiba. Iba yung intended purpose. Or hindi mo nagamit. So, unnecessary yung expenses. Ang gagawin, i-disallow. Bakit mo i disallow? Eh, may building naman pong na, na, ano, na put up ang, ang government agency. Yes! Pero yung pera na pinanggawa ng building, eh sayang. Instead na mailagay mo sa ibang purposes, ang nangyari, nalagay dun sa building na hindi naman ginagamit. So, unnecessary yung expenses. So, another form of this allowance. We have excessive. The term excessive expenditure signifies unreasonable expense or expenses incurred at in immoderate quantity or exorbitant price. Mahal. Marami yung quantity. It also includes expenses which exceed what is usual or proper as well as expenses which are unreasonably high and beyond just measure or amount. They also include expenses in excess of reasonable limits. Ano daw yung parang masasabi excessive? A moderate quantity. Mataas yung presyo. Mataas, unreasonable, or beyond just measure or amount. O, bigay tayo ng example ng excessive. Hanap tayo ha. Excessive. Using expensive thermoplastic materials with longer lifespan on an as asphalt overlaying with shorter overlay sorry overlay with shorter lifespan bumili ka ng mahal pero parehas lang maiksi yung buhay excessive meron no ang pwedeng mura parehas yung buhay excessive yun. Wala hanap pa tayo ng iba para mas ano Inclusion in the contract of a specific infrastructure project. Special items such as motor vehicles, computer, which are unnecessarily ay, unnecessarily increased project cost due to the provision of indirect cost. Siyempre, sa isang kontrata, hindi mo naman iisa-isahin kung ano yung mga gagastusin doon. Tama? Nyari, ito, infrastructure project. Siyempre, isahang kontrata yung infrastructure project. Ngayon, nag-audit si COA. Bakit kaya ang mahal ng infrastructure ang project? Nakita. Alam, merong computers, merong motor vehicles. Ano sinabi? Ma'am, unnecessary. Ma'am, ibig sabihin po. Ano? Pwede po siyang unnecessary na, pwede po siyang excessive pa. Yes. Do, may mga expenses na ganon. Ngayari, irregular na excessive pa. So, pwedeng ganun. So, dalawa yung basis of this mo. Pwedeng illegal na, extravagant pa. So, ano ba yung pinagkaiba ng excessive at saka ng, ex ng extravagant? Yung extravagant, ito naman yung definition ng extravagant. The term extravagant expenditure signifies those incurred without restraint judiciousness and economy extravagant expenditures exceed the bounds the bounds of propriety these expenditures are immoderate prodigal lavish luxurious grossly excessive and injudicious like ex like nag-travel Ma, meron po akong travel ang sabi ng BBM economy class lang. Yung normal lang na pamasahe, economy class. Ang ginawa mo, nag ka, business class, extravagant ang tawag mo. Luxurious. O, gawa tayo ng mga ano, ay tingin tayo ng mga example ng mga extravagant expenditures. Extravagant. Hanap tayo ah. Ha? Eto procurement and use of luxury vehicles by government officials except those allowed under Section 6 of Administrative Order Number no. 3 issued on February 27, 2001. Extravagant, aray, sakit. Extravagant vehicles, luxury vehicles. Kunyari, government official ka, si Mayor. Aba, bumili ng Ferrari? Ah, uh, extra extravagant yun. I-disallow ko, bakit ka bibili ng Ferrari? Eh, pwede ka naman bumili ng Innova. Kasi yun ang sinasabi. Dapat daw hanggang ganito lang na ah, uh, makina, 2.5. Eh, bakit ka bumili ng 2.8? Bumili ka ng 3.0. Bakit ka bumili ng Ferrari? Bumili ka ng Ford Mustang. So, luxury vehicles, extra ang tawag doon. Hanap pa tayo ng iba. Extravagant. Eto, luxu Luxurious furnishings of government buildings except those intended for showcase, trade, commerce, promotion of arts, culture, and use of uh, dignitaries. Exa ang example nga ganito. Nangyari si office of the auditor. Yung office namin, nagdima, ah hindi, nangyari, kami Si pwede rin kami magdis pwede rin kaming i-disallow kasi syempre government official din kami. Niyari ako magiging boss. Sabi ko, gusto ko ilagay niyo diyan yung painting ng espolarium. Eh magkano 'yun? Gusto ko nandyan yung painting ni Mona Lisa. Hanapin niyo sa buong mundo, basta nandyan yung painting ni Mona Lisa sa office ko. Bilhin niyo, ilagay niyo sa office ko. Extravagant yun. Para saan? Will it increase your productivity? Ano yung intention? Eh mag-audit ka lang naman. Nagets? Kunyari, sa isang ano, sa office uli namin, walang problema. Sa hindi naman nangyayari yan. Kunyari lang naman. Sa office namin, sabi nung ong boss, gusto ko yung handle ng pinto ginto. Para saan? Di ba? Hindi pwedeng ganun. Extravagant yun. Kasi pwede namang yung handle lang. Or door, door handle. Ngayon, gusto mo ginto. So, extravagant yun. Ang mangyari, yung disbursement doon, ididisalang. Yan. Meron pang last. We have what we call unconscionable expenditure. The term unconscionable expenditure pertains to expenditures which are unreasonable and immoderate and which no man in his right sense would make nor a fair and honest man would accept as reasonable and those in incurred in violation of ethical and moral standard. So ang pinag-uusapan natin dito, consciousness bumili ka ng kahit naman sinong tao, hindi yon bibilhin. Parang ganun yung ano niya. So, gawa natin, uh, hanapan natin ng example para mas mas concrete yung ano natin dito. Payment of excessive and unreasonable retirement benefits. Di ba excessive na siya? And unreasonable, so meron ka ng isang basis. Ma'am, excessive. Oh, tama. Isang base ng disallowance. Unconscionable. Why? Sino ba namang tao ang magbabayad ng sobra-sobrang retirement benefits? Alam mo naman, pag retirement benefits, hindi mo na yun masisingil. Tama? So, unconscionable. O, oh, lalhanap pa tayo. Unconscionable, unconscionable. Unconscionable. eto release of significant amount to NGO or PO without evaluating the necessity of the project and the needs of intended recipient and the reasonableness reasonab reasonableness of the project requirement diba remember that before government disbursement ay mangyari napakaraming signatories napakaraming process na pagpupuntahan. Eh ikaw, wala ka na, hindi mo na in-evaluate. Unconsionable. Yan. Yeah. Minsan hindi ito na po-prove eh, kasi syempre consciousness ang pinag-uusapan dito. Except yung mga ano na, yung ano, kitang-kita na, na talagang parang hindi na ginamit yung uh, legal or moral, uh, yung, yung, morality para bumili ng isang, ano, uh, isang or magbayad ng isang expenditure. So, wala na tayong ibang makita. Eto eh, pala. Overpricing in significant amount exceeding 100% of the current and prevailing market rate. O, kunyari ako, bumili yung government agency. Bumili ng Innova. Magkano Innova? Ma'am, yung pinakamahal po na Innova is 1.6 million. Binayaran po namin isang Innova ng Uh, bumayad po kami ng isang inoba ng two, ano, sabi nating 3.2 kasi more than 1%, exceeding 100%. percent point, ano, 3.2 million. Ah, sobra-sobra yun. Ang consumable yun. Alam mo na ganitong presyo, bakit ganun yung babayaran mo? Like, yung mga nakikita nyo sa FB. Naalala nyo? Yung parang lumalabas na ang daming audit report ni COA pinag explain yung isang government agency o yung local government unit. Bakit bumili ka ng bigas? Sampung bigas, 100,000. Anong nangyari sa bigas? Anong klaseng bigas yan? Unconscionable yun. Pwedeng i-disallow? disallow Dinisallow, Hindi pa pwede. Maipap-explain mo pa. Siyempre, una nun, notice of suspension. Tapos, magkakaroon ng notice of disallowance. Pag nagkaroon ng notice of disallowance, guys, hindi pa yun agad babayaran. Ang mangyari sa notice of disallowance, pwede pang mag apil Kasi syempre dapat na sa due process. mag appeal yung mismong sinasabihan mo na, o oh, disallow kita, bayaran mo to. mag appeal siya, ay hindi, ganito po kasi ma'am yan. Baka po may nakulang lang po ng mga requirements dyan, na mali lang po yung term dyan. Ganito, ito po yung inspection report niyan, chuchuchuga ng ganan. So mag-a-appeal siya. Pag hindi po ano, pag nakita ni Kowa na yung sagot niya yung uh, yung appeal niya is hindi naman acceptable, magkakaroon ng answer to appeal si Kowa. So magkakaroon ng answer to appeal. Kunyari na nag-end na doon. Mag uh, magjuju po 'yun, parang 30 to 60 days ata yun, or 90 days. From the notice of this allowance, magiging magiging final na po 'yun for this allowance. So magi-issue na po ng notice of finality, ay notice of finality of decision ata 'yun, NFD. Siko wa. So sakala po 'yun pwedeng singilin 'yung tao. So unconscionable 'yun. Bumili ka ng 10 sakong bigas, 100,000 Anong klaseng bigas 'yan. Na-get gets nyo? So, yun yung pin iba't ibang klase ng disallowances na meron si COA. So, let's move. So, ito yon So, disallowance refer to expenditures made by an agency that are subsequently invalidated or disallowed by COA. Si COA. And that's all for this evening.